Motorcycle enthusiast ka ba? Daily rider, weekend rider, o truck rider? Basta nakamotorsiklo ka, kailangan mong panoorin ang video na to. Meron tayo ditong Corsa Platinum R93 at susubukan natin ang performance niya both on dry and wet road conditions. At pag sinabi nating susubukan, syempre the best way para gawin yan ay walang iba kundi sa racetrack para sagad na sagad ang performance makukuha natin dito sa gulong na ito. Bukod sa performance, aalamin din natin ang iba't ibang features na meron ang gulong na ito. Syempre, aalamin din natin ang kanyang durability at kung pasok ba siya sa budget nating mga Pilipino. Sumalang tayo sa Batangas Racing Circuit at Clark International Speedway para subukan kung kayang makipagsabay ng gulong na ito sa mga best of the best pagdating sa karera. Gamit natin ang aking track weapon na Suzuki GSX R150 for the 2023 Petron MORAC National Motorcycle Racing Championship. Para sa bike ko, ang ginamit ko na tire size ay 110/70x17 sa harap at 120/60x17 sa likod. Kung mapapansin nyo dito sa R93, malalim yung grooves niya o yung tread pattern. Ibig sabihin, maraming pupuntahan yung tubig lalo na on wet road conditions. Syempre, semi-slip tong gulong na to, so marami pa rin yung kanyang surface na tatama sa kalsada. Radial tire ito, so single radial to be exact. So parang pa-V yung itsura niya pag kinabit mo siya sa mugs mo. And ang feeling niya kapag gamit mo na siya sa motor mo, eh parang gustong humiga lagi ng bike mo, lalo na sa corners. Nylon ply yung structure nitong Corsa Platinum R93. Ang nagustuhan ko sa kanya, kahit na nylon ply yung material na ginamit dito, kapag uminit na lang sobra yung gulong, hindi pa rin nadideform yung gulong at na-hold niya pa rin yung tar structure niya. So usually, ang ginagawa ko dati kapag naka-nylon ply is binabawi ko sa hangin. Tinataasan ko yung pressure ng gulong para kahit uminit siya ng sobra, eh hindi madideform or mababawi lang ng hangin. Unlike dito kay Corsa, kahit magbaba ka ng hangin, yung optimal na hangin na kailangan mo para sa truck, hindi pa rin nadideform. Super stable ka pa rin sa kurbada. Siyempre, doon na rin papasok yung sidewall structure nito. Okay yung sidewall niya, no? Hindi siya sobrang nadideform kapag naglilin ka. So, na-hold pa rin niya yung structure nitong gulong. Ang feeling naman, pag hinawakan mo yung gulong, eh, parang medium compound siya. Sa international races, gumagamit sila ng iba't ibang klase ng compound material. From soft compound, medium compound, hanggang hard compound. Depende sa racetrack na paglalaroan. Any news on the tire front, Simon? Yes, and it's very easy. Everybody on the medium front, everybody on the medium rear. So usually kasi, ang compound material, no, from soft compound, makapit na kamakapit yan. Habang tumitigas ang compound material mo, nababawasan yung grip niya. Which is another technology nitong Corsa. Ang compound material nito is carbon black plus silica compound. Ibig sabihin, kahit na medium compound itong Corsa, yung kapit ng gulong niya, para ka naka-soft compound. So, hindi na sacrifice yung quality ng grip nitong gulong na to. Tapos, nadaglagan pa yung mileage mo. Yan ang mga features itong Corsa Platinum R93. So, tignan naman natin kung ano naging performance niya nung ginamit natin siya sa racetrack on wet and dry condition.
malakas magkulangot yung gulong, ibig sabihin ay kapit siya tulad ng ibang soft compound race tires, at kahit sa basang kalsada ay confident ka pa rin tumakbo. Kung gusto mo namang sumagad sa wet condition, eh meron tayong rain tire na pag-uusapan sa ibang video. Sa riding comfort naman, gaya nga ng sabi ko, naka-nylon ply itong Corsa Platinum. Usually sa nylon ply, eh nag-absorb lang talaga siya ng imperfect road conditions like yung mga bato-bato or konting maliit na potholes. So syempre, big role pa rin doon yung PSI setting mo sa gulong. Pag mas malambot, mas comfort ka, mas matigas, mas matagtag. And speaking of PSI or tire pressure, dahil nga medium compound itong si Corsa, kailangan mo ng mas mababang tire pressure para sa kanya, para ma-maintain at ma-maximize mo yung maximum grip na kailangan mo, lalo na pagdating sa racetrack. Importante din malaman ang heat capacity ng gulong, kasi dito malalaman kung kaya niya mag-perform on long period of time. The more na sumasalang ka sa kalsada kasi, the more yung na-generate na friction. Ibig sabihin, the more friction, the more heat, o mas malala yung init na makukuha ng gulong. Meron kasing ibang gulong na kapag sobrang init na, eh nababawasan na yung grip niya. Ibig sabihin, nag-overheat na siya. So gumagamit tayo ng tire warmers for race, and nakakuha tayo ng 79 degrees Celsius bago lumabas ng paddock. And after sumalang on wet track, eh nakapag-hold pa rin siya ng 55 degrees Celsius. Ibig sabihin, hindi nag-overheat itong gulong na to, at na-hold lang niya yung optimal na init na kailangan niya para ma-maximize yung performance. Maganda nga yung performance ng Corsa tire. Kaso, tatagal ba yan? So 3 days usually ang race weekend eh. So 300 kilometers more or less kada race weekend. And ginamit natin to ng dalawang karera. So 600 kilometers, and medyo malapit na tayo doon sa kanyang tread wear indicator na marker. Ibig sabihin kasi usually yung tread wear indicator, nilalagay yon para malaman mo na yun yung pinaka max ng performance. Although makapit pa rin naman siya, pero hindi na kasing kapit nung bago-bago pa yung gulong mo. Kasi usually ang kapit ng gulong is around mga 80 to 90-95%. So yun yung pinakamakapit ng gulong. Beyond that, kapag lumagpas ka na ng indicator, mababawasan yung kapit. Although pwede mo pa rin naman siyang ilaban. At yun yung nagustuhan ko kay Corsa, kasi nga malalalim yung tread nyo. So kahit lumagpas ka na dun sa indicator niya, marami pa yung pwede mong gamitin sa kanya. So pwede siya pang matagalan, lalo na kung hindi ka naman wal-wal magpatakbo sa kalsada. So estimate ko, kaya niyang tumagal ng mga 1 year to 2 years kung saktong takbo ka lang sa kalsada. At ang pinakamahalagang tanong ngayon, based sa mga nakita nating features at performance nitong Corsa, pasok ba sa budget yan? Well, I'm proud to say na itong Corsa Platinum R93 na merong top tier features pati top tier na performance, hindi tinipid sa quality, pero hindi siya bubutas ng bulsa. Itong gulong na to pala, available siya from 110 over 70 by 17, ibig sabihin 17 inches na max, up to 160 over 60 by 17. So usually ito is for backbones. So yun yung mga may tangke sa harap. So from 150cc siguro, up until most ng 660 bikes pasok siya, basta naka 160 sa gadget yung likod. So ang price naman nito, naglalaro siya ng 3,120 pesos SRP up to 8,240. So yun yung SRP nitong Corsa Platinum R93. Overall, sobrang saya ko sa performance nitong Corsa Platinum R93. Sobrang gandang performance na hindi mahal. Hindi mahal. Meron ding iba-ibang models ng gulong si Corsa. So meron siyang pang underbone, meron siyang pang scooter, pang dual sport, at meron din pang off-road. At syempre, ano-ano nga ba ang kailangan mong malaman kapag bibili ka o pipili ka ng gulong para sa iyong motosiklo? Yan ang mga pag-uusapan natin sa susunod na episode. Kung meron kayong mga tanong or gusto niyo mag-share ng experience niyo about dito sa Corsa na brand, pumunta na tayo sa comment section at pag-usapan natin yan.